Hello! Magandang-magandang umaga. Ayan, naghihintay na kayo mga palangga. So, uh, naging busy-busy tayo kaninang madaling araw. Kaya naman, nandito na uli ako. Galing ako sa aking rancho. <laughs> Kaya galing ko lang sa rancho. Ako ay nagpakain ng damo sa aking mga kabayo. At oh, saka pati mga ahas awesome sa gubat. Pinag-gurgur ko silang lahat. Alright. So, Zenny talingdan. Hi, Zenny. How are you? Gracia de Gal, Palangginging. March 7th, and Arlene Marquez. And of course, before anything else, would like to promote the SendWave app. Libre magpadala ng fare sa Philippines. Gamitin lamang ang promo code Maharlika. Don't forget to download sa mga first-time users. Gamit ang code na yan dahil you'll get $20 free credit sa inyong unang padala. Okie okay doke. So, ito na tayo. Ayan. Ano ba na tawag dito? Ano ba't nagdingin ganyan? Tsura ko dyan. Okay. Ano ang mga latest? Siyempre, ang ganda ng mga latest natin. Kasabwat ni Flucol, Liza. Okay. Flucol Liza Tanas dapat yan eh. Nakatubo na. And Pidea Chief Lazo ay uh, talagang nag-init ang ulo kaya naglabas ng kasinungalingan at panira laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Anong gusto niyong unahin natin? Ang flu call? Okay. Ayun muna yung natubuhan. Alright? Yung natubuhan muna ng bonggam-bongga. So, uh, yung iba, hindi nila alam kung sino yung natubuhan. Yun yung sinatubo na intubate. Okay? Sabi ko nga, mga kababayan, masama mag-wish sa isang tao na mabait o wala namang ginagawa sa yung mali ng uh, ill or uh, kapahamakan nila o dapat na magkasakit sila, ganyan-ganyan. Pero hindi naman tayo nag-wish, ba diba? Ang gusto na naman natin sana iluwa nila yung pera galing sa kabanang bayan na ayaw nilang tantanan. So kahapon, sinabi ko sa inyo na coma na, na yung hitad, alright? At uh, confirmed, pero hindi pa rin ina I think, Uh, hindi pa ina-announce ng uh, Security and Exchange Commission and also yung uh, media ng uh, Kuting na itong uh, dating uh, Deputy uh, Executive Secretary, mga palangga, ay nag-aagaw buhay. Right? Nag-aagaw buhay na sa ICU at nakatubo ang kanyang nga bells. So, it's, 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 the same thing na ginagawa nitong mga Jotang Genemis na dalawang uh, yung ahas at puting na isang linggo mahigit, di ba? More than a week bago sila nagparamdam na sila ay buhay pa after nilang magbuko lang dalawa. Later on, pag-usapan natin yung kanilang picture, bigyan natin ng, uh, ng uh, view dyan, sabi ni ano uh, Rose Mustonin. Yes, yung Guevara na sinasabi ko, na naging si Hubert Guevara -crash ni Lisa, na crush ni Liza na nag-PDA sa malakanyang and also kasabwat ni Liza Tanas sa pakipagdayaan sa election 2022. Isa 'yan nga sinasabi ko sa inyo nasa signed affidavit ni Attorney Glenn Chong yung si Hubert Guevara. So ngayon nakatubo na. Sabi nga na ninyo what goes around comes around. Kung ano 'yung ginawa mo mabuti man o hindi, babalik at babalik sa iyo. So kung mabuti Good riddance sabi ni Cora McCarver. Yes. Anong ginawa mong kabutihan, susuklian ka. Pag anuman ka ginawa mong kasamaan, you know, susuklian ka ng bad karma. So, confirm mga kababayan, ang kasabwat at crush ni Liza ay nagaagaw buhay. Um ayo, nangingi sila ng dasal sa inyo. <laughs> Bibigyan niyo pa ng dasal bago kayo pagtaksilan. Ang sa atin lang, ito'y napapala ng mga yupak na dapat talagang pagbayaran nila ang uh, ang uh, kanilang kasalanan sa inyo. Okay? At ang kapal na mukha nila ngayon maghingi-hingi ng dasal. Eh kung hingi namin yung pera, ibalik e nyo sa amin. Ah, yung mga sinungsong ni Lisa Satanas, jaan sa inyong pamilya. Ah, na nagnakaw ng kaba ng bayan, nakipagsabuatan sa smart magic based doon sa na sa inyong reklamo, wala pa rin kayong imig. So actually, napag-alaman natin, yung pag-transfer pala nitong ni uh, Guevara sa Security and Exchange Commission as a commissioner, ay parang pinagpapahinga lang siya. Pero gagawin sana siyang executive, ayon sa ating putingahas, siya sanang ipapalit kay Bersamin as executive secretary. Di ba, Paul, ulit kong sasabihin sa inyo na papalitan niyan si Bersamin. Okay? So, siya sana. Kaso lang, sinawing, sinawing palad, ay sinamang palad, eh, natumba ang lolo ninyo. At, uh, yeah, according dito sa ating puting uh, ahas, eh, nung message to sa atin, eh, sedated siya at uh, uh -huh. at ito ay uh, nakatubo nga at ok oh, uh -huh, uh -huh, uh -huh. may mga bagay na so nagkaroon siya ng problema sa kanyang puso kasi pag itim ang puso mo eh ganun talaga kakarmahin ka talaga ng bonggang bongga so we'll see kung anong mangyayari sa kanya at ang uh, nakakaloka lang, nagsingi sila ng dasal, pero ang Pilipino nangingi ng kabayaran sa mga ginawa ng eto mga kasabot ni Lisa sa uh, pandaraya, pag nakaw, sa inyong mga boto, paglapastangan sa batas, eh, karma for these crooks are just around the corner, sabi ni Beth Nolan. What goes around comes around. Yes, hindi nila deserve bigyan ng dasal. Okay? Sabi, sabi ni Apricot, may foul play daw para di makakanta. No, I don't think so na may flout play. po. Kasi i-appoint pa nga siya eh. I-appoint pa nga siya dapat. Uh, well, hindi pa naman siya to hindi pa naman siya tuluyang nagurgor, so hindi pa rin natin alam. Pero ngayon ay nilalabanan niya si Amatayan. Okay? So siya po ang sinasabi uh, anong locked ang comments na naman dense, hindi ay mga comment Okay? Ayaw mo na, I don't know anong eksena diyan. But ganun pa man, nilalabanan niya si kamatayan. Oh, kung uh, gumaling siya, eh, baka eh, appoint siya as executive secretary. Pero sinisikret pa rin nila. So ganito yung gobyerno na to. Sinisikreto. Tiyan mo si Kuting, ilang oras lang dyan bago lumabas, di ba? Matapos silang magjugjugan, magjumbagan mag, mag siya ni Lisa Tanas. And notice this. Tapos uh, tapusin na muna natin itong si Guevara. So, con confirm po yan, pero wala pa rin inuulat ang mainstream media. So, mga, ano talaga, mga talipandas, mga taksil, karapatan ng taong bayan na malaman ang mga lingkod. Well, they're not lingkod bayan eh. Lingkod sa tanas siya mga yan. Lingkod ahas. Okay? Kasi kay ahas sila naglilingkod. Karapatan ng taong bayan na ang lingkod ahas ay malaman namin, ninyong lahat, na buhay pa ba o hindi. Kasi sumisweldo yan eh. Di ba? Kahit na agaw buhay sa muswelldo So, dapat malaman, katulad ni, ni Remulia, itinago nila. Di mga satanas talaga. Hmm. Pakita natin to si ano, si Ahas. O, si Ahas, nagpalabas na sila ng picture. Tignan natin. Post natin si Ahas. Tignan nyo na. O, nagpalabas si Ahas ng picture mga palangga. Okay? O, nakita nyo yan. O, natin. Naka-side view. oh, <laughs> naka-side view si Ahas. Anong sa tingin nyo? Ayan, naka-side view si Ahas. So, tinitignan ko at uh, binabalikan natin yung kanyang... Actually, ang, ang title ng ano na yan, ang kanilang drama dyan. Tignan nga natin. Anong sinasabi dyan? O, yan. Regular admin meeting. Admi. Oh, my God. At sino ba itong mga writer nila to mga... Shonga Bells with Ayan, with First Lady Aha staff. Ayan. So, walang explanation kung ano yung pinagmimitingan nila. So, definitely, itong mga eksena na ito, stop sharing natin. Itong mga eksena na ito ay mga photo ops lang. So, bakit siya naka-side view? Di ba, usually nagpa-picture yan, yung ngiti niya, yung ngiting as abot ang gantengan niya, yung fake niya nga ngiti. So, bakit siya naka-side view? Bakit tinatakpan niya yung flu call niya? tinatakpan <laughs> niya yung flu niya? para hindi makita mga palangga, nakakaloka, 'di ba? Nakawi ka nga, 'di ba? Stock photos lang 'yan, sabi ni Rachel. Di, well, sa, sa kasi ng mga ito, hindi mo alam kung ano ang totoo, naka-side view, ayaw ipakita. Kasi bakit ka naka-side view? Bakit back back shot? 'Di ba? Bakit nakatalikod? Bakit hindi ipakata yung mukha niya? 'Di ba? Nag-post pa. <laughs> sabi ni Karma, para hindi makita yung flukol parang fake yung photo parang bata well fake ay, <clears throat> alam niyo naman na fake itong itong gobyernong ito peke lahat na pinapakita sa inyo lahat kasinungalingan so the fact na kung totoo man itong picture na to kung today today's uh, picture eh bakit nga naka-side view Eh bakit tinatakpan nga niya yung kanyang tahi dito at uh, yeah sabi ni Edita Go ay sobrang fake. So ngayon mga kababayan, napag-alaman din natin na nag na sila, galit na galit na etong malakanyang dahil sa mga expose natin. Lalo na yung natataranta sila dito sa Pulburon. Okay? Hindi nila ini- ini uh, naggumagapang sila at gusto nilang ma kuha kung ano yung ebidensyang hawak natin. Okay? Ang asahin ko sa yung exciting part na tayo. Sabi ni Christos may bara flukol talaga ha, bagong bukyabot. Bu Ay, credit yung flukol, credit to uh, Pebbles Salakera, siyang nag-invento niya na, uh, siyang magpauso niyan. So, sakyan na natin, kasi maganda naman. Ngayon, naalarma na ang uh, malakanyang, okay, ang pinaugaran na ahas. Uh, especially doon sa, well, sa lahat na expose natin, but yung pinakamabigat, yung kasabwat si Lisa Tanas, sa extraction, illegal extraction o pandurukot pang kidnap doon sa mga bata. So gumagawa sila ng paraan ngayon, gumagapang sila uh, kung paano na tayo lahat, count, paano nila i-counter, paano nila patayin yung issue. At isa nga sa mga pinapatay nilang issue, mga palangga, yung pulburon at itong uh, pagkasangkot ni Lisatan Tanasa sa uh, kidnapping, eh, atakihin ang Duterte. Okay, at akin ng Duterte at i-highlight ang pambubuli ng China. Yan ang ina-highlight nila kasi siyempre, ah, uh, yan ang ayan ang ano eh, yan ang proyekto ni Marcos Jr. at Lisa Tanas. Yan ang kanila ang basbas -bas sa kanila. Ngayon, side view ang vocal sabi ni ni Evil. Okay? Sabi ni Rachel Dib, sa laki ng isurili ng buto, diyan maglalabas sa so, attend ko ng meeting with halatang tahi at local, sabi ni... Yeah, posible. Ngayon, so natataranta sila at talagang uh, ang uh, ayon sa ating puting asa uh, gigil na gigil si Lisa, Lisa, Tanas. You know, yan yung mga kasabot niyang mga smuggler, mga sindikato. Kaya talagang man, talagang pinapahanting na nila ako dito sa Jamaica. Di ba? Alam niyo na yan, December pa lang binukwel ko na na nag-hire sila ng mga hitman para ipa churba ako maliban pa dun sa mga ah uh, harassment cases nila sa akin, bakit hindi tayo aatras? But you have to know, dahil sobrang effective ng ating expose dito, talagang gigil na gigil si Lisa Tanas dahil nakakaramdam siya na matatanggal na sila sa pwesto. Kaya naman, itong si Browner, itong si AFP Browner na ito, ay gumagawa ng mga Peking Intelligence Report. Ano yung Peking Intelligence Report nila, mga palangga? na I don't know kung inilabas na ba nila pero kakarinig ko lang akakas inform na sa akin na pinapalabas nila na may mag uh, ask may, may maggugurgur daw kay Marcos Jr. At sa lingid sa inyong kaalaman, if hindi pa nababalata, isabihin ko na sa inyo na si Pangulong Duterte daw yung brain nitong paggugurgur. Bakit naman? Bakit naman gu, bakit naman si Duterte, si Pangulong Duterte, a former president Duterte ang pagbibintangan ng mga hayop na ito? Oh, ikaw browner, kung di ka naman julupong, ha? Anong silbi ng intelligence mo kung hindi mo ma-pinpoint kung totoong mayroong gorgor plan kay Kuting? Hindi namin siya kailangan gorgoren. You know why? Boses lang ng taong bayan ay magugorgor siya peacefully. So kayong mga military na under kay Browner, huwag kayo nagpapaniwala sa julul na yan. Okay? Gumagawa sila ng kwento mga palangga at idinidiin si Pangulong Duterte kasi nga yung opposition na kami, ako, si Pangulong Duterte, Glenn Chong, Vic Rodriguez, lahat ng mga nando sa maisog kasi wala na yung opposition ng mga dilawan kasi nga kakampi na nila. Inappoint na nga nila, di ba? Hmm. So, hindi niya makita ang comments. Oh, so ngayon, mga kababayan, gumagawa sila ng kwento para lalong ang idiin. Sabi sa atin ng ating uh, puting ahas, kailangan malaman ng taong bayan, baka hindi pa alam ni PRRD at ng kanyang mga kaibigan, ayan po ang ginagawa nila ngayon. Pinaggumagawa sila ng kwento diyan na si Pangulong Duterte ay may planong maggorgor. Ano naman at very nakita naman si Pangulong Duterte kaya pa bang yung manggorgor yan? O si Lisa kayang ang gorgor Eh si Lisa tanas lahat ang nanggigipit mga kababayan. So, ngayon, ang, yung, ang uh, tinatarget nila ngayon, si Pangulong Duterte, kaya hey, you have to be what? Kailangan yung mag-speak up. Dahil kawawa naman, si Pangulong Duterte na ginawa niya nung kanyang panahon, eh, gur, you know, gurgurin ang mga sindikato. When I say gurgurin, not literally, but gurgurin yung kanilang mga illegal business at pagbayarin yung mga tax evaders. Oh, isang mura lang ani Pangulong Duterte John. binibigyan binibigyano ng 24 oras, 48 oras na uh, taning para magbayad ng kanilang taxes, di ba? So ngayon yun po ang galawan sa loob. Okay na gumagawa sila ng fake na intel report. Kasi galit na galit din sa akin itong si Pidea Chief Lazo. Okay na kung saan ipinakita ko sa inyo yung video na siya ay nang haras ng bugbog, di ba? Nang dibdib at nag nga itong uh, mga tao sa PDEA na kung saan nagtatrabaho lamang katulad ng katulad ni Attorney Delgado na uh, director, di ba? Director 2 diyan sa PDEA. So nung nagalit sila Lazo mga palangga, nung ating inexpose, I think that was two days ago, Uh, nagalit siya at nagpatawag siya ng command conference. O, kala mo lang, so ina ka. Hmm. Ah, itlog eh. Kasi laki ng butik yung mga itlog niya. Pag pipitikin ko lang yan, basag yung mga yan eh. Alam mo? So, nagpatawag siya, mga palangga, ng command conference. At dapat daw, according sa ating Juting uh, Jahas, ay uh, maglabas ng press release. Okay? Maglabas ng press release at atakihin si Duterte i-highlight si Kuting Jr. sa kanyang mga achievements sa uh, laban sa mga iligal na pulboron. You know, ibang klase ng pulboron. I-address natin pulboron. Shab shab, you know, whatever. Ngayon, so nag-release sila na mga mga figures na kung saan mas maganda daw ang panahon ni Kuting in terms of labanan ang mga pulboronik. Basahin ko lang yung part na hinighlight niya dito. Okay? Ito, mal maluloka kayo, ha ah. Ang sabi ng Jutang All right, okay, okay, sabi niya dito, dito sa part na to, for a second, ano, kasi nga haba ng kanilang press release, sabi niya, although the said numbers, by the way, yung mga numbers na sinasabi niya yung mga nahuli nila, eh hindi naman huli ng PIDEA huli ng NBI at ng, ng PNP. So inako ng ungas na ito. So dito sa paragraph na ito, sinabi ng PIDEA sa utos ni, uh, nilazo Lazo, nakasabot ni Lisa Smugs, yun kasabot yan na napalaya si Sayarot, you know that. Although the said numbers of anti-drug operations and arrest pale in comparison to the figures posted at the onset of the intense war on drugs under the former president, Rodrigo Duterte. Okay? Sabi niya dito from July 1 to 2016, uh, July 1, 2016 to December 31, 2017, a monumental decline at 95% in the number of drug personalities who died. During anti-drug operations was observed. Sasagutin ko to. So sabi nila, so ipalabasin. Okay? na bumaba o walang nategi, walang nagurgur sa panahon ni Kuting, kung imagine nyo 95% ang decline. Anong ibig sabihin nun? baan paano naman magkaroon ng uh, o ng gurguran? Paano naman manglaban itong mga manufacturer ng pulburon katulad ni Sayarot e eh kasabwat nga ng buwaka ng inang Kuting Junior na ito? Paano magkaroon ng inkwentro, laso, tanga ina kayo? Ha? Paano mang laban itong sinasabi nyo, ha? Na kinukumpara nyo during Duterte's uh, time, administration? Ha? Paano magkaroon ng, paano hindi mag-decline, hindi niyo hinuhuli ang mga polboronic na katulad ng boss ninyo? Walang legit operation, Jotang Jinina kayo paano magkaroon ng gurguran. Dahil ang mga manufacturer isinasama ng buwaka ng inang Marcos Jr. ni Tambaluslos ni Lisa Tanas sa kanilang mga state visit. Ipakita natin muli para hindi kayo magkalimutan o tayo magkalimutan mga palangga. Okay, ayan. Paano magkaroon ng gurguran tang inan nyo? Ha? Dahil si Mark Anthony Sayarot natune tunetunay lada ang nasa kote ng gobyerno ni Marcos Jr. tang ina ninyo sinama pa sa New York yan yan nakita nyo eh talagang walang didecline talaga ang gorgoran. di ba palang pa lang ka walang magogorgor dahil kasabwat ang gobyernong ito Paano magkaroon ng legit operation? Dahil yung operation na yan, at actually that was legit operation, nung nahuli ang hinayupak na taong yan, pero anong ginawa ni Lisa Tanas, anong ginawa ni Marcos Kuting, nila Tambaloslo sa halip na ikulong, at non-bailable yung taong yan, pinalayan nyo. At binigyan pa ng PSG. Putang ina! Pinaglulokon niyo taranta, mga taong bayang, mga hinayupa kayo. Natural. O, alam ka naman manglaban. alang ka naman lalaban si Sayar at sarap ng buhay niya. Kasama niya presidente. Paul Boronik, ano sila, session. O, libre pa ng taong bayan ang kanyang uh, uh, pamasahe, pagkain, lahat. May kickback, may kita pa sa kanilang illegal business. O, para, <laughs> naman, di siya talaga magde-decline. And para sa kaalaman ng taong bayan, yung mga nanghuli, ulit ulitin ko, pinalaya at what? Nirelieve at tinanggalan ng trabaho ng buha ka ng inang laso na to. Alam mo, ikaw kung matapang kang, ang ka, kahit talalaki ka, kaya kung pitikin yung itlog mo kasi laki ng tiki. Ha? Pikon na pikon ka kasi totoo. Yung nirelease nire release natin video dito na jutang genemis ka, na abusado ka, nananakit ka, dapat wala na kayo diyang mga lintik kayo. Taas ngayon dahil galit na galit kayo dito sa expose ko, ha? Tatitirahin niyo ang dating presidente. Oh. Ngayon ko connect niyo ako doon. Wag niyo ako ka na kay Pangulong Duterte, may kanya-kanya kami. Kahit naman noong panahon ni Pangulong Duterte, yung mga tiwali doon, you know, ina uh, din natin pero nang gipit ba ang Pangulong Duterte sa amin? sa aming mga kritiko, sa aming mga vloggers, yung mga ka ng ina ninyo, imbes na mag-abala kayo para hulihin ito mga jutang genemis na mga sindikato, mga pulboronik, abala kayo sa paghulis, magtanim ng kaso sa amin. Kay General Macanas, lahat nagkakritisay sa inyo mga jutang genemis kayo. Ha? Abala kayo sa pagpapatahimik, pag-shutdown ng Facebook namin, imbes na i-shutdown nyo itong mga illegal pulboronik na itong mga inayupa kayo, natural, talagang babagsak yan, magde-decline talaga, yung sinasabi niyo compared to Pangulong Duterte, decline to 95%, the wash casualties, o yung mga nagbuwis buhay, walang magbubuwis ng buhay, kasi sa halip, they're part of the syndicate government, of the mafia. Gets nyo? Ulul ka? Uh, laso. Tapos ano nangyari? Anong, anong pinagmamalaki mo mga figures-figures? Hindi ko nababasahin. PNP, kayo dyan. May matino. Siyempre, wag yung alagad ni uh, Anak Orda. Yung hayop na yan, dapat retired na yan. Bakit na si Anak, by the way, bakit si Anak Orda nandyan pa rin? Bakit Anak Orda, kuting, hindi pa tapos ang negosyo nyo sa illegal na pulburon? Ha? Ah, kaya hindi mo pa mapalit-palitan yan si Anak Orda dahil kailangan muna tapusin nyo ang inyong mission accomplish sa inyong mga pulburonic business natural wala talagang magbobuwis ng buhay ng mga sindikato. Kasi nga protektado ninyong mga giatay ka mo. O, oh, ano pa sabi niya dito? These substantial gains are a testament to the government's resoluteness to actively pursue high-level drug traffickers and organized criminals networks involved in the illegal drug trade, while at the same time turning a spotlight the, on the strict adherence to the rule of law and respect for life dignity and rights of an Individual's Julol, nerespeto mo ba ang buhay ng mga anak kung may anak man si Attorney Delgado at yung mahigit 50 na PDEA workers, mga palangga? Okay. Uh, mga PDEA, work, PIDEA employees na pinagtatanggal mo. Anong pinagsasabi mo? Right, respect what? Respect the right to life ng batas. Nerespeto mo ba ang batas? Jutang ginanaka, moro, berhilyo, lazo ng dinibdiban mo dahil sa napakaliit na bagay na traffic uh, dispute na ikaw ang mali na humarang-harang ka dyan sa gate ng pideyang ungas ka? Nerespeto mo ba ang batas na hindi ka dapat humaharang-harang sa daanan dahil hindi porket ikaw ay pideya chief? Hinayaan mo si Atty. Delgado nakaharang doon sa gitna ng kalsada na pwedeng banggain o makabangga o whatever na nakaantala sa doon sa gitna dahil sa pagiging ungas mo, dan dahil sa kapsabot mo si Lisa at si Kuting sa pagpapalaya kay Sayarot, mga hinayupa kayo. Ngayon, ano sabi mo pa dito? Oh, respect the what? Life without losing the intensity and aggressiveness Wow! Towards what? Yung mga drug personalities daw, dapat hindi ipakita. O, oh. ano sabi niya? Oh, Para follow the right, uh, the law, okay? And right to, to life without losing the intensity and aggressiveness of going after targeted drug personalities. Okay. <clears throat> Anong sinasabi mo? Ha? Huh? Anong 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 pinagsasabi mo na dapat dapat uh, i, i ang tawag dito? Irespeto yung kanilang karapatan dito, yung operation dapat balance lang dadadada. Putang ina ka nung dinibdiban mo si ano si uh, Attorney Delgado na ngayon ay totally bumalik na sa private practice dahil sa kaululan mo. At yung pagtatanggal mo, pagtatapon mo sa mga trabahante, ang pagka, pagkakitil nyo indirectly, paggurgur nyo ng buhay ni Alvin Yaptanko dahil lang sa Jutang Genemis na inutusan yung bumili ng bulaklak para sa patay at hindi mo binigyan, hindi nyo binigyan ng pera tapos dahil hindi nakabili ng bulaklak, tang ina bulaklak lang, tinanggal mo. Itinapon mo, inilayo mo sa kanyang pamilya na nag-ugat ng kanyang pagka-depress at inatake sa puso at tuluyan ng naglaho dahil sa kadyayupan mo. Ha? Ah, wala kang betlog eh. Giatay kayo talaga nami talaga kayo gorgorin na. Sabi natuod lang. Ano mga sinasabi mo dito? Ngayon sir sirain mo ang dating Duterte, ang dating ano? Ah, gobyerno, dating administrasyon. Hitting the reset button, the national anti-drug campaign enjoying A long-awaited renaissance, renaissance under the Bagong Pilipinas brand of leadership, Bagong Palboronic brand of leadership. Yan kayo. Kitang-kita ang ebidensya. Hindi ko anong gina, hindi ko alam kung ano pa ang ginagawa ng Commission on Human Rights. Lahat ng mga sa, mga sangay ng government na pwedeng panagutin si laso sa kanyang pagdibdib, pagmaltrato, pag-abuso sa isang taong gobyerno na katulad ni Delgado. At bakit hindi tagahan ng right body ang pagpapatanggal o pagtanggal ni Laso ni Lisa Nicoting sa mga kawawang PEDEA employees? Di puta ka mo? O ano mang sinasabi mo dito? Lahat ng... ng uh, <clears throat> oh, ito sabi nito. Lahat ng nilalagay mo mga numero dito na sinulat nyo dito na kinukumpara nyo ang Duterte's time at putting time na kesyo na nga bumaba, ganyan, ganyan, ganyan. Bumaba, bumaba yung pag, paghuli nyo ng uh, even yung numbers. Okay? Yung figures na mga hinuling mga polboronic bumaba. Kasi ha, ayaw nyong hulihin. Ayaw nyong hulihin mga inayupa kayo. Ngayon, itong, mga, itong ano na to, itong katulad nitong laso, mga, mga mati kang alpotero kang lalaki ka. Ah, ito, mga kababayan. So nung natatanda ninyo na news ito na may hinuli, okay? Hinuli ang pideya Okay, good job kasi legit ito eh. This is this was a uh, dali ah. Nagda-download lang. Legit operation. Okay, ito. Legit operation ito mga palangga na hinuli naman ng in fairness itong mga pideya personnel na ito o nung February 21, 2023, okay? 754.8 million shab-shab in two by bus operations in Pampanga. So 754 million na nahuli to combined law enforcement units led by the Philippine Drug Enforcement Agency sees a total of 111 Okay, I'm not gonna read this. Gusto ko lang sabihin sa inyo na mga kababayan, itong operation na ito ay legit. Anong ginawa mo dito, Laso? Napag-alaman natin na again ang humuli ng mga matitinong mga agents at matitinong mga officers na nando doon, mga palangga tinanggal din nila so kasi bakit kasabwat mo ito? Ha? Kontrabando mo ba ito? Bakit mo tinanggal itong mga taong ito? ang mga mismong tagapideya sa loob ang magkakapagpatunay nito na takot na takot ngayon sa'yo kasi baka itapon mo sa hibok-hibok at paghiwalayin mo sila sa kanilang mga pamilya. Yan po ang nangyayari ngayon sa gobyerno kahit saan. Yung mga pideya na matitino, okay, na nagtatrabaho, pideya employees na ginagawa, mga agents na humuhuli sa mga illegal na pulburonik, gumagawa sila ng trabaho nila, then kapag nakahuli sila ng big time, anong ginagawa sa kanila? Tinatanggal sila. So mag-isip ka, bakit sila tatanggalin? Kapag achievement to, eh, accomplishment ng isang, ng pideya sana, na nakahuli sila ng pulboronic. Pero, pag nakahuli sila, tinatanggal sila sa trabaho o eh, pina-floating sila, mga kababayan. Si, dahil, dahil ito ba ay utos ni Lisa Tanas? Well, ang masasabi ko lang mismo doon kay Sayarot, malinaw sa sikat ng araw na protektado nila ang mga polboronic. Katulad ni Sayarot kasi nga, based sa ating impormante, na dapat i-appoint ni Kuting yun sa Bureau of Customs so hindi na sa ng legitimate um, uh, operation or raid nitong sa Sayarot na to. Kaya medyo nahiya si Kuting, kaya hindi niya na naappoint appoint si Sayarot. But sa halip, pinagpiansa nila instead of non-bailable, pinag-bail out. Okay? nag out ito, then protektado pa ng gobyerno. See that, mga palangga? Mga kababayan? So kaya ngayon, galit na galit si Lisa Tanas, ha? galit na galit ito, mga hinayupak na to, para targetin ako, para tagihin ako dito sa Amerika. Sabi ko nga sa inyo, mga hinayupak kayo, kahit magsama-sama kayong lahat, tanginan ninyo, hindi kami susuko, ay hindi kami uh, magpapatinag sa inyo. Dahil masasamang damo kayo. Kung ito nga si Hubert Gibara, wala naman kaming ginawa, biglang bumagsak at siningil na siya ng ni well, Wala pa, palapit na. Sinisingil na siya ng kanyang mga kasalanan. Yun yung sinasabi ko sa inyo, mga palangga. So, kaya tayo dakdak ng dakdak dito dahil kailangan natin magdakdak para malaman ninyo. At dahil masakit ang katotohanan, at nalalaman na ninyo kung ano ang klaseng administrasyon na ito. ba? Diba? kaya Kaya target nila ako para maampat, para hindi sila maalis sa pwesto. Ninyo, taong bayan po, ang mag-aalis sa pwesto sa putang inang Marcos Jr. na ito na mukhang pasak pasa I mean, yung picture niya ngayon, yung bago nilang lilabas, dyan sa Malacanang, mukhang, uh, ano, mukhang mag maga yung anik-anik niya, ewan ko, na-make-upan siguro. Pero si Lisa Tanas, ay naka side view. Imagine mo, isang linggo mahigit, kung sila ay may flu call or whatever, kung ano man, which nagyugyugan nga. So imagine mo, dapat di ba si Vice President ang take over supposedly. Kasi kung may sakit ka, kasama yan sa batas, di ba diba, na kapag ang presidente is hindi makapansyon dahil bangag at may flu call, eh, the, the Vice President should take over. ba? Diba? Officer in charge siya, temporarily. Pero kaya nga ito mga hayop na ito drama drama lang. Kunyari may flu yung pala flu call 'yung pala nagbugbuga ng mga jutang jenemis. 'Di ba? So 'yun mga kababayan. 'Yun ang mga eksena nila. And also uh, Okay. Oh, ngayong Simana Santa, 'di ba? Ano nangyari ngayon? Simana Santa na ngayon. Ano ngayon dyan? Wednesday na? Oh, ano na ng eksena ngayon? Talagang ayaw nilang paawat. Ayaw nilang paawat dahil March ano na kita karon? O, 26 na. Dira sa inyo 20 oh, yeah, 26. May tumama na naman ng dalawang be uh, bettors na 9 million doon sa Mega Lotto na 'yon. Ngayon mga palangga, ilan ba na panalunan nila? Okay. 2 ano, wag daw ang dalawang mananaya na maghati sa jackpot price na halos 9 million sa Mega Lotto. So ayan, 8.9 million each. Okay? So ngayon mga kababayan, sabi nga ng mga comment nila palangga dyan, nakikita ko si uh, Pebbles, ito ay uh, Holy Week bonus. Diba? Non-stop ang pagpapanalo sa loto pero walang ginagawa ang Kongreso at Senado dahil wala rin ginagawa si Kuting, ayaw panagutin si Robles, ayaw ng Toro Investigation, wala na pong magaganap na legit investigation sa ating bansa. Habang si Marcos Jr. at si Lisa Tanas ang kasabwat ni Mel Robles. Habang sila ay magkakasabwat, wala kayong aasahang pagbangon sa Pilipinas. Ang asahan ninyo, paglubog, patuloy na paglubog, panggigipit sa mga abogado katulad ni Delgado, panggigipit sa mga vloggers like me, pero huwag kayong mag -alalaan. Thank you sa lahat ng dasal ninyo. Gusto akong patahimikin ang mga buwaka ng inang ito. Dahil sa ingay ng bells ko, sa kaka stop walang sawa na ipabatid sa inyo ang kabula, kabudula na ginagawa sa ating lahat. Kaya buhay ko ang kukunin nila. And magiging palus ako kung kinakailangan sa mga ayot na to at hindi natin kailangan magwagi. At may mga tinatrabaho sila ngayon. Doon sa mga eksposiko, may tinatrabaho sila, mga palangga. Gusto nilang patahimikin. Remember, yung nanay, okay? Yung distressed mother. Yung inapin ni Tanas dahil pinadukot niya yung mga anak. Akala mo, Lisa Tanas, ha? hindi ko alam ginagawa mo, ha? ha? Pinatatrabaho niya. Ikaw nanay, kung naririnig mo po ako, okay? I hope makausap kita, no? Makilala kita at sana maglakas ka ng loob na magsalita dito. Sa lahat, sabihin mo ang katotohanan, pinatatrabaho ka na ni Lisa Tanas. Kaya magingat ka dahil gagamit siya ng malaanghel na mga kunyari, mga abu-abugado na tutulong sa'yo from the Philippines. Even from kung saan ka ngayon. You have to be careful. Nakarating to sa akin, mainit-init pa na naaalarma si Lisa Tanas dahil sa inexpose natin dito ang ginawa sa yung ng dalawa mong anak, pag-extra. Kaya beware, mag-ingat po kayo, mag-ingat ka palangga na wag na wag magtiwala sa mga inuutusan ni Lisa ang pinapagapang ka. Kahit nasaan na dyan ka man sa Europa, kung si Lisa kayang magbayad ng hitman dito, kaya rin niya magbayad ng hitman dyan sa Europa. Dahil dyan nila dinadala pera eh. Dyan nila hinahakot ang kaba ng bayan, yung panalo sa loto. Kaya nga maya maya nagtatravel yung mga buwakan ng inang yan. Nandyan, kaya mag-ingat ka madam. Dahil nakarating sa akin, mga kababayan, na hindi titigil si Lisa hanggat hindi kami na kukuha nitong nanay at ako dahil mabigat ang eh, ano ang expose natin dito sa boses ni Lisa tanas na siya ay kasangkot dito sa extraction na ito. yon mga palangga. Yan ang katotohanan. Kaya kung nakakilala nyo itong mother niya ito, you have to, uh, ano nyo siya, I hope mapanood niya ito, kailangan nyo siyang warningan. Okay? Kasi mga nagme-message sa akin, hindi ko naman uh, talaga nakausap na personal but randomly, at since legit yung kanilang mga documents na iswinda forward sa akin, maybe these people mga friends niya or maybe taga-DOJ mismo ng DFA or maybe from the from the DOJ, you don't know. Concern lang sila mga palangga, na yung ulo namin na dalawang babae. Okay, dalawang babae kami, ako kasi very powerful. Yung yung uh, yung uh, inilabas natin na audio video na si Lisa Tanas ay kasabwat dito sa extraction, illegal extraction or panggigidnap ng mga bata. So, yun yun. Dere-derecho, ang garapal ng loto, sabi ni Minda Diaz, yes. So, nakita niyo naman, dere-derecho, walang pakialam si Kuting sa mga mayat-maya -maya na nanalo sa loto, pero kay Arnie Teves, hands-on siya. When I say hands-on, talagang updated siya 24-7. Kahit siya ay mayroong flu call, kahit sila ay may flu call na dalawa ni Lisa Tanas, ay updated sila sa ginagawa ng NBI doon sa East Timor, ay sa Timor Leste, para sa mugshot ni Teves. So, pero sa pagnanakaw at sa pulburonic, lahat dyan, dead na sila. Pero yung si Teves ay updated si Kuting at si Lisa na gusto nilang ipauwi sa Pilipinas illegally. Okay? Okay. Sabi ni Phoebe, Madam, Sansa sa iyo? Pwedeng malaman anytime magta-travel kami ng habi ko. Mahirap yung palanga. Eh, mahirap na ano yun. Phoebe, pasensya ka na. Uh, that's sad. Siyempre, kailangan natin protektahan yung uh, ano na yun, yung uh, mother. Okay? Mahirap yung palanga. Okay. Dalawang taon na tayo sa Ogag at Jody. Okay? Sabi ni palanga. May mangkukulam ba dito? Kulami na si Lisa Smug. Sabi ni Evangeline na uh, si Rico Yap. I hope kung meron lang mga palangga. right, ag people's power na soon. Sabi ni Timberland, darating tayo dyan sa, ano na yan, sa moment na yan palangga. Okay. Sabi ni Hope, Miss Marlica, you can ask the person who told you that seek and search for is the mother of the kids. Uh, may contact your FBI and tell the story because every be exceptional in this, uh, da, da, -da, -da sabi ni Hope. Well, mga palangga, wala siya sa Amerika eh. Nasa Europa siya. So, uh, I don't think so. We'll see kung anong magagawa natin. But yeah, well, pag nag-message, mamaya message natin, i-email back natin. Okay. Sana po, ano yun? Sabi ni Nelson, bakit si Maharlika ang magkakaso? Eh, American. Sinong kakasuhan ko palangga? <laughs> Oh, siya magkano sa akin si Lisa Tanas. Edsa sa 3, Edsa 3, sabi ni Vega War. Okay, Brenda. Barry, thank you. Magkaisa na tayo. Victor Galano. Kaya nga ka magkaisa na kayo. So tuloy-tuloy, I think sa April, after ng Simana Santa, ay tuloy-tuloy uh, itong ating isog Rally and uh, the KOJC. But ganun pa man, mga kababayan, ang ginagawa ngayon nila ay abala sila kung paano nila mag-cover up pagtakpan itong issue ng ah uh, kidnapping na kinasasangkutan ni Lisa Smug. Sabi mo, tahimik ang mga walang iya Hanggang ngayon, tahimik sila. Ang, pinaang uh, balita ngayon, ano bang mga balita nakikita nyo, di ba? Na kailangan kayo ay lumaban sa gera. Yaan ay mental conditioning. Kino-condition ang mga utak ninyo ulit na kailangan tumayo kayo at labanan ninyo, ipaglaban ninyo ang Pilipinas. It's dapat talaga na sa puso natin maging patriotic tayo. Okay, magiging makabayan tayo, 'di ba? Kaya nga nandito pa rin ako, 'di ba, sa inyo, sa harap ninyo, lahat tayo. Pero, 'di ba, magiging makabayan ka sa tamang pagiging makabayan. Okay? Ulit-ulitin natin ang sinasabi ni Kuting na isang bahing lang ng Amerika at ng China mawawala tayo sa mapa. Pero bakit gusto niyang makipaggera kayo? Bakit ang AFP Aw Aw Browner, itong mga inayupak na to, ay gusto kayong nagpapasurvey service sila at in mind conditioning nila ay mental conditioning kayo na ang dapat na ninyong lumaban sa China. see? So, at bakit umiigting ngayon ang mga ganong eksena? So the purpose there is what? Isaksak sa utak nyo na kailangan makipagbangbangbang kayo. Hindi yan ang prioridad dapat ng gobyernong ito ang prioridad ay makipagkasundo sa mga bansa na dapat pagkasunduan katulad ng China. Dahil hindi naman tayo talaga, uh, ulitin ko nga, ang purpose hindi makikipagyera. Pero gusto ni Kuting, kasi bangag siya. Oh, nagpapa-uto, nagpapainto ang hinayupak para gerahin ang China. Sabi ko nga, iharang ang kanyang tatlong anak sila. Tawawa kayong mga kanso luhan, mga kapulisan, at even you na mga citizens na, you know, bigla na lang kayo bang-bang-bangin. Wala na nga kayong kinakain. Hindi na nga kayo nakakabili ng bigas. Hindi na nga kayo nakakabayad ng kuryente. Ang init-init ngayon. Tinitipid yung mga air condition nyo. Dahil sa sobrang init ngayon dyan sa Pilipinas, isasalang pa kayo sa bala bang-bang-bang? You have to get up, speak up. Let's gurgur -gur them. Gorgorin natin ang administrasyon na ito. Dapat mawala sila sa inyo dahil nakasalalay ang national interest. Ang interest nila ay vested personal, hindi national. Pero kayo, pag sinabing national, buong sambayanan, ibabala kayo sa laban na hindi nyo laban. Magbubuwis kayo ng buhay sa labang hindi inyo. Dahil yan ay kagustuhan ng bumubuyo kay Kuting, katulad ni Aw katulad ni Gibo, na hindi iniisip ang inyong buhay. Mga kapulisan, hindi nga ka kayo mabigyan ng benepisyong mataas para sa inyong pamilya. Isasabak pa kayo sa bang bang bang. See that? Kaya dapat nyo nang suwakasan itong kajayupan ng gobyernong ito. Kailangan nyo magsalita kailangan yung lumabas sa kalsada, kayong mga katoliko, iglesia ni Kristo, mga Islam, lahat kayo. You have to speak up. Born again Christian, lahat, kahit ka, you have to go out. At umaray kayo. When I say umaray, kailangan nyo magsalita. Dahil ang nakasalalay dito, yung mga anak nyong walang kamalay-malay na ang pinagkakabalahan ay mga tiktok-tiktok lang. Educate your children na nasa peligro, nasa kadilimang moment kayo ngayon dyan sa Pilipinas. Hindi nyo ba nakikita yung mga behind the scene ang ginagawa ng gobyernong ito? Nandyan naman sa TikTok ah. ba? Diba? Nakahanda na ang battleground. At kayo yun. Kayo dyan. Maawa kayo sa mga sarili ninyo. But again, I hope uh, Mag-army reservist daw tayo, sabi ni Palang. Ano sabi, Victor? Mag-army reservist daw tayo lahat para what? Para lumaban sa China. Eh ano laban natin sa missiles and China tapos si BBM family magtago sa Amerika pag gera Yun na nga sinasabi ko sa inyo. ba? Diba? Oh. Prayer rally April 1, KOJC meron. Para may prayer rally kanina pa ka sa Davao. ah uh, Jessa May, tiho prayer rally ang KOGC this April 1, uh, April 1 to 9, 2024. That's good news. Sheila Palo, strategy lang ng Team Bangagyan para mag-declare mag ng martial o para stay power siya, sabi ni Timberland. Possibly. Yan, napag-usapan na natin yan palangga. Ingat lang lagi, madam, sabi ni Maverick. Daming panglihis na issue, mamaya okay na ang cha-cha. Ayan yan, charter change na yan. Habang kayo ay Uh, si, nilalaso ng inyong isipan na kailangan kayo ay maging matapang laban sa China. Sila ay nag-aabala sa charters chains. Sila ay nagpuplukul nagsakit-sakitan, pa, pero ang ginagawa nila ay naghahakot na ng pera ninyo. Hinakot na nga nila eh. ba? Diba? Yan na lang sabi ko sa Loto, sa Bureau of Customs. Every ko sinasabi yan. Kawawa kayo. Ipagtanggol nyo ang mga sarili ninyo. Paano yung pagtanggol? Sama-samang boses. Dahil hindi kayo babangon muli. Diba? Sila ang bumangon muli. Pag hindi kayo nagsama-sama at hindi kayo na speak up, kayo lahat na mga religious group. I'm telling you, mga pare. For sure may nakikinig sa akin. Mga pare, mga pastor, even from the government, kawawa kayo dito. Baw ng baw kayo kay Kuting. Kawawa kayo. Ako hindi ako magiging kawawa. I'm here. Hindi naman nandito ang battleground eh. Nandyan sa inyo. Ha? Ah, siguraduhin nyo lang na hindi kayo titatablaan ng bala. Okay? Kung naisisiguraduhin nyo lang, walang, walang um, certainty na makaligtas kayo, mga jinayupa kayo. Kung kayo ay patuloy na makikipagsabwatan dito kay, ah, uh, ano na to, kay Kuting Junior na ito. Yan ang sinasabi ko sa inyo. Bakit ako dakdak -dak ng dakdak -dak dito? Dahil ayaw ko kayong ilaban sa Kanyon. Ayan, ayaw ko yung ilaban sa bang-bang-bang. Nakita natin ang gera sa Ukraine. Nakita ninyo ang mga bata. Nakita niyo sa Israel. Nakita, walang mananalo dito, mga kababayan. Walang mananalo. Ang mananalo dito si Marcos Jr. lang. At ang mga pamilya niya. At ang mga senador, mga kongreso, kongresista. Kasi yung mga yan, hawak nila ang pera ninyo. Pag nasa bingid na ang mga bang-bang-bang, di ba? You know I mean? Nakahandusay na kayong lahat. Lilipad yung mga hinayupak na yan. Goodbye na kayo. Iwanan kayo diyan. Di, di. Wala silang pakialam sa inyo. Kaya nga kayo sinasalang. Dahil kung matino si Bangag Junior, ang paiirali niya ay diplomacy. Diplomatic. Kaya nga may diplomatic relation eh. Hindi yung poprobokin mo. Di ba magtapang-tapangan ka? For what? Ano ang kapalit ng tapang-tapangan ni Kuting? Sige nga. O labas sa atin bigla siya nagtapang-tapangan. Oh, matagal na yung mga issue dyan sa kahit na panahon ni Noy Noy, panahon ni Pangulong Duterte, may iringan ganyan, mga water-water canyon na ganyan. Hindi nga natin alam, di ba, sa panahon ngayon, kung legit yung mga water-water canyon na yan, drama-drama lang nila, pinaprovoke. Di ba, may mga lumalabas sa mga ganong issue. Again, dapat diplomat, diplomacy. Ganon dapat, kahit nga sa, sa ang away, walang mananalo. Walang mananalo sa bang-bang-bang, hindi bang-bang-bang ang solusyon sa kaguluhan na nangyayari ngayon. Kailangan makipag-friendship o makipag-ayos, makipag-areglo sa dispute, kung ano man ang dispute. Walang laban, walang uh, dispute na hindi nakukuha sa usapan. Unless na lang kung talagang inaano ka you know talagang sobrang bully na, hindi eh, naman eh. Kita nyo naman. May mind conditioning kayo, but it's so sad. But I hope, mga kababayan, uh, kayo ay uh, lumaban sa, I mean, mag-speak up kayo. Labanan niyo itong hayop na gobyernong ito. We have to stop them. Okay? Kailangan natin silang pigilan dahil kung hindi, magdadanak ang pula-pula dyan sa ating lupang sinilangan. And uh, I don't know kung ano magiging kapalaran ninyo nakikita ninyo na kamatayan or what? Gusto niyo bang ganon? Na hindi na makita ng mga future generation yung next 10, 20 years? Dahil sila ay natsugi na, nagurgur na. Wala mo kayong laban eh. When you talk about numbers, wala, kayong la wala tayong laban. ba diba? Sabi nga nila, you choose your battle. Kahit sa pag-ibig, sa mga kaibigan, o whatever, sa kahit anong battle, you choose your battle. Bakit ang nakikita mo, eh, puro You know, mga pang-jarbog, -pa tapos ang daladala mo lang, I speak. Ano yun? Gago ka ba, puting? Ha? Kahit na ngayon may mga, may aid-aid, may aid-aid na galing dito, my God, hindi na kayo natuto sa history. Battle of Manila. Sabi mo sa mga anak ninyo, i-review ang history. Yung mga teenager, yung mga adult, ha? Alright, mga bata. Anyway, mga palangga, it's so sad what's going on, but Marlika will not gonna stop here. Tuloy ang mga bells ko dito. Magbabra tatatatat tayo. Dahil marami pa tayong mga expose. Baka old picture, sabi ni Marissa Morales ang alin. Ay, ang mga pinakita nila. Yeah, bang bang ag, sabi ni Dance Carbon Alright, so this is your fair lady Maharlika. I'll see you again later. Thank you palangga.